everyone, thank you so much for coming back to my channel. So ayan, kakagaling ko lang sa e-vloggers ball event, kaya ganito yung ating outfit. And yung team nila for this year is High Shine. Kaya naman yung brilya-brilya tayo sa outfit natin for today. So sobrang saya and sobrang kagulo ng event actually guys. Kaya hindi ako masyado nakapag-vlog. Pero mag-insert ako ng clip na nagawa ko during that event. The purpose ng video ko na ito guys is gusto ko lang i-share yung aking suot kasi diba kahit na pumunta ka sa ball na ganyan or mga events na ganyan, hindi kailangan na mahal yung susuotin mo like yung suot ko today. So mag-start tayo guys sa may top or sa coat ko. Itong coat na to is luma na siya. Galing to guys sa SM Youth. So mga lang atin dito. Naka-sale pa ata yun. From 6,000 tas 3,000 na lang yung bili ko sa kanya. So, nilagyan ko lang siya ng mga rhinestones na galing sa Divisoria. Parang 80 pesos for 1,000 pieces. And then, yung pinandikit ko sa kanya is yung pang-tela talaga na pandikit na 200 pesos na nabili ko sa SM Makati. So, ayan. May gradient effect. So, dito mas marami. Tapos, pang-fade siya. Pababa. At sa likod. So, ayun pa lang guys, tipid na kasi yung iba, napansin ko na nagpa-customize pa talaga sila para mga 20k plus. Yung kakilala ko na nagpagawa pa siya ng coat niya para mas fit, para mas gusto niya yung design. So, next naman yung pants. Nakuha ko to for 100 pesos. So, okay. Ito siya. Tada! So, ayun, 100 pesos, ano na siya, pinafit ko lang para, siya, sakto sa aking legs. And then last but not the least, yung shoes. So yung shoes guys, sa kuya ko, hiniram ko lang siya. Tapos hindi ko sa kanya sinabi na lalagyan ko ng mga rhinestones para mag-match sa aking top. So yung mga butas-butas niya, nilagyan ko din ng rhinestones. Ayan. And then for my makeup, sobrang subtle lang ito guys. I-smoke ko lang yung black eyeshadow sa aking eyes. Tapos sa skin naman yung bibili ng super stay na foundation na 24 hours. Medyo nag-cake na siya sa akin kasi kanina pa akong 1 PM nag make-up. Tapos yung event is 6 PM kaya medyo nag-cake na siya. And then yung lips is Gotta Go from Careline tsaka High Shine na lip gloss. Yung brows ko naman is from Benefit again, always. And then yung hair ko guys, ang daming nagko-compliment ito sa akin lagi. So, nagawa ko na din ito actually or gumawa ko ng tutorial kung paano ito gawin here on my channel. Kaya go ahead and check it out. Ilalagay ko na lang sa description box below yung link. Pero basically, overnight lang siya guys. So, kailangan nyo lang ng sanilyo, suklay, tsaka curling setting spray. So, i-sprayan nyo siya, tapos i-curl siya isa-isa. Dapat sobrang higpit guys, para ma-achieve nyo itong curl. Tapos yung sa body, naglagay ko ng onting glitters, at saka parang, mga fake lang to na necklace. Para magkaroon ng aura-aura. Hey guys, I'm finally here sa e-vloggers mall and dito siya ginanap ko yun sa Shangri-La at the Fort. And makikita nyo guys, yung aking damit and makeup and then yung dibdib ko shimmering kasi yung team nila for this year is High Shine. Kaya naman, nag-highlight si Ma'am Shi ng malala. So guys, I'm here inside the ballroom and ang daming vloggers and influencers. Yan! Hi, Miss Jensen! Hi! Hello po! Pele po! Pele po ng silang! Diba? Pele po at enter ng silang! Alam mo, ito yung dalawang ito. Focus sa mga bahay. Mga diba? Fresh na fresh. So that's it for today's video guys. I hope nakatulong itong video na ito na hindi mo na kailangan na bumili ng sobrang mahal na mga damit para lang maka-attend ng mga buwal na ganyan. DIY lang guys ang sagot, diba? Tamang lang, artsy-artsy lang. Let me know in the comment section below kung ano yung thoughts nyo sa aking look or outfit na ito. And please follow me on my Instagram kasi alam niyo yan, ipopost ko agad ito guys sa Instagram outfit na ito. And please subscribe to my channel and click that bell button na katabi nito para naman ma-update ko pag meron akong bagong uploads. Like this video and share it with your friends guys. That's it for today's video. Bye!